Sa dili pa ko magtiwas og voice over mga kabayan, mga onsa ni. Kali mga kabayan, mga unta ninyo before mi manglakaw. Kay lain na pong challenge sa among kinabuhi. This is it, pansit. Nang adlaw rin ka na itong mga kabayan, nag-ipake namin sa among mga gamit. Kaya nagtawag namin yung tricycle. Automatic transition ng mga kabayan. Naadhara yun ang tricycle. Bitaw padong yan na highway. Para at tumimanukad sa kayo jeep. Shout out. Kung dagang salamat ng manong driver. Arriba po sa lahat ng mga kapatid ng Tao Gamma Free. Pasensya kayo nga na ay alingog-ngog gamay sa akong pag-voice over kay narain taon ko sa among baras og daplin rapod sa kalsada. Oops, murag nakabantay ko. Bitaw. Miss you 7-Eleven. By the way mga kabayan, dili sa akong mag-voice over. Gamitan sa ulig tugtog kay maapil yun ang mga alingog-ngog. Why do I try? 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 Tapi siya ano yun, wala natin makikita dito eh. Kaya kapit ba? Siya natin ba? Yung Milbert, kilala mo ni Milbert? Diba? Milbert. Yung ano natin ito. Man, right sa Finally mga kabayan, naabot na gud mi ana sa among barracks. Let's see. Modern among barracks karon, diba? Kaway-kaway sa mga construction din na love and peace. na kami sa panibagong pakikibaka. Ganyan talaga ang buhay, kontraksyon, kung saan na kapatpad. Lilibot ang mundo. Bye-bye.